Welcome to EAPP TV, or English for Academic and Professional Purposes, a show where we share and discuss bright ideas to enhance your writing. Good day everyone, welcome to EAPP TV. Today, we will discuss about the surveys, experiments, and observations. But first, let's talk about our learning objectives. Our learning objectives for today is about conducting surveys, experiments, and observations. Now, let's have an activity to give you a brief idea about conducting a survey, experiment, or observation. Each may seem to be too tasky and requires enough preparation. Take a look at the image and try answering the questions below. Here are the guide questions for the activity. What is projected by the illustration or image? How would you connect it with conducting a survey, experiment, or observation? And lastly, how would guidelines help the researcher in order to achieve desired results? Great job! Now, let's know the definition of surveys, experiments, and observations and their primary sources of information. As soon as we wake up, questions keep getting in our minds. We always want to find answers from simple to even more complicated and complex questions. As we wonder, we cultivate a sense of developing means to find accurate and sound reasons for the things we want to justify. Surveys, experiments, or even observations are tools to obtain essential information. These tools are said to be primary sources because you get empirical data in a target sample population. In a survey, we can collect information about the behavior, wants, and needs, or even opinions of the respondents. It can be extended to knowing client satisfaction as far as getting opinions on a certain issue. A survey is primary source of information since the researcher directly asks the participants or respondents for their responses to questions being prepared. Experiment is a primary source of information where it has to be performed by manipulating available resources to get empirical data and results. The result of an experiment validates the characteristics of the material being tested. Observation comes from watching or listening purposely on how people interact with each other. The researcher may immerse with the target group without knowing what they are observed or simply being passive at the moment. Observation is a way of understanding the behavior and personality traits of an individual. Surveys, experiments, and observations must be well planned before they are conducted. This is to avoid making biases or even getting inaccurate results. The researcher should know the guidelines before conducting the tools. Conducting the survey, experiment, or observation is a step away to gather information, particularly in making a research paper or technical report. After defining each, let's have the guidelines before conducting the surveys. Before conducting the surveys, the following steps are as follows. First, the researcher should have a clear purpose of why there is a need to conduct a survey. Second, the researcher should have an unbiased and clear set of questions which will serve as the instrument. Third, before the questionnaires are to be sent out, the researcher should try the instrument first to a certain group to test the validity. Fourth, as the questionnaires are to be distributed, the researcher should attach the letter of permission signed by an authority and the consent letter which explains the purpose of the survey and how essential the respondents' participation in answering it. In addition, the consent letter should assure the participants' confidentiality and anonymity. If the participants are minors, a separate consent letter addressed to the parents should be provided. And lastly, if in case of face-to-face interaction is not possible, the researcher should identify other modalities in sending the questionnaires and the letters. For example, the web, email, postal mail, etc. Next is the guidelines before conducting the experiment. Before conducting an experiment or experimental research, the following steps must be considered. Number 1, the research problem should be identified. At this point, the researcher would have a clear purpose who are to be tested and what is to be measured. For example, the testing the efficacy of e-modules in improving the academic performance of the students. Number 2, sampling plays a part in an experiment. The researcher should identify who among the participants should compromise
the controlled, and those who belong to the experimental group. Number 3. The researcher should keep in mind the design based on certain factors. The researcher should keep in mind that the design must be feasible, time, and cost-efficient and ethical. It also measures the problems and what the researcher would like to test. Number 4. There should be a pilot study of the experiment. This is to ensure that the experiment targets what is needed to be tested. It is essential to trace potential and minor errors. Number 5. Before pushing through with the pilot study and the actual experiment, a letter of intent should be prepared by the researcher. The letter should be signed by an authority. And lastly, the guidelines before conducting an observation. In conducting an observation, the following guidelines must be considered. Number 1, objectives should be identified. The researcher should determine what he or she wants to observe and why. Number 2, recording method should be determined. In here, the researcher should be aware of what to use in order to get necessary information or data relevant to the study. In some instances, disruptive recording devices and unfamiliar materials should be kept unnoticeable. It would be least effective if the participants know what they are being observed. Number 3, the researcher should develop the questions and techniques. This makes the researcher armed with knowledge of what information he or she needs. Number 4, the researcher should have an initial or ocular visit to see the place and the people he or she wants to observe. It is a formal observation, secure permission to an authority. After knowing the guidelines before you conduct a survey, experiment, and observation, let us differentiate each. Differentiate the concepts in conducting survey, experiment, and observation. Do you know what a survey is? Surveys are a primary source of information used by researchers to gather information by asking different kinds of people. How about experiment? Yes, it manipulates the available resources to get empirical data and results. The outcome of experiments serves as validation on the characteristics of the tested material. What about the observation? Observation is how researchers purposely observe the people they interact with through watching and listening. It is a way of understanding and knowing the characteristics of an individual. Did you enjoy our session today? Did you learn a lot? Well, that's great because now I will give you a take-home activity. Here is the direction. Choose one situation and create a simple survey questionnaire using the format below. Be guided by the rubric given. We hope that you enjoy learning with us. See you again next time, and this is EAPP-TV, or English for Academic and Professional Purposes. And now, let us watch the video we created for you. We hope you enjoy it. Utang natin sa kabataan ang magtiwala sa kanila. Ang ayusin ang daan at padaliin ang pagtungo nila sa kani-kanilang mga pangarap ay ang responsibilidad ng mga nakatatanda. Ngunit paano nga naman nila maaabot ang nasabing pangarap kung ang simpleng uniforme ay hindi nila mapapasok?
Tulad ni Jasmine, na isang STEM student, lumalakbay ng milya-milya sa araw-araw upang makarating lamang sa nag-iisang paaralan sa kanilang lugar. Nandito tayo ngayon sa Cavite upang kamustahin ang mga estudyante. Magandang umaga. Papasok na ba kayo? Opo. Ganun ba? So, pwede bang matanong kung anong mga pangalan nyo? Ako po si Jam, si Sherika po, si Shaula po, tapos si Janelle po. Ganun ba? Di ba isa lang naman yung paaralan dito? Di kilala nyo ba si Jasmine? Opo, ngayon nga po susunduin po namin siya kasi po madalas po yung hindi nakakapasok sa paaralan. Kaya para po masiguro naming pumasok siya ngayon, sunduin na lang po namin siya kasi minsan po may problema sa bahay o may gawain po. Ganun ba? Di pwede ba akong sumama sa inyo kasi gusto ko rin sanang makita si Jasmine? Opo. Sige po, sabay po kayo sa amin. Kaso nga lang po, lalakarin po namin. Medyo malayo yun kasi yung bahay po nila Jasmine, wala pong dumadaang sasakyan. Okay lang po ba? Okay lang. Sige po, tara na po. Halika na dito. Papasok po po. Ay, hello po. Hello. Halika na. Malilit pa tayo sa school. Hello, ako nga pala si Abby, no? Ay, hello po. Hello, nice to meet you. Makikita nating naglalakad talaga ng malayo ang mga magkakaibigan para lamang matulungan si Jasmine at sama-samang makapasok sa paaralan. Tayo'y magkasama, laging mayroong umagang kay ganda, parang sikat ng araw, may dalang liwanag. Maagang gumigising si Jasmine upang maghanda ng pagkain para sa kanyang buong pamilya. Dalawang tuyo at 1 kilong bigas lamang ang nabili ni Jasmine sa kinumagahang iyon na paghahatian nilang magkakapatid kabilang na ang kanyang ama. Uy, pakikuha nga nung tuyo. Ngunit ang bigas na kanyang binili ay kailangan pa niyang paabutin hanggang sa tanghalian dahil kung hindi ay wala silang kakainin. Ang kanyang ina ay namatay sa panganganak sa kanyang bunsong kapatid. Kaya naman, si Jasmine lamang ang inaasahan ng kanyang amang may sakit. Pa. Kain ka na po para pagtapos mo. Maliligo na tayo. Ito pa, oh. Dahil sa kanyang sitwasyon, nahihirapan siyang makapag-aral ng maayos.
Madaming responsibilidad ang kailangan niyang harapin sa murang edad. Ngunit ang alab sa kanyang puso na makapagtapos ng pag-aaral ay hindi pa rin namamatay. Pagkatapos ng kanyang responsibilidad sa tahanan, responsibilidad naman sa paaralan ang kanyang hinaharap. Siya ay 16 na taong gulang at isang STEM student sa isang paaralan sa kanilang bayan. Sa katirikan ng araw ay tinatahak niya ang 5 milyang layo mula sa kanila hanggang sa paaralan, sapagkat wala ni anumang transportasyon sa kanilang lugar. Minsan ay kinakailangan pa niyang lumiban sa klase upang maasikaso ang kanyang tatay at mga kapatid. Painom na gamot. Uminom ka po ba kaninang umaga? Hindi pa. Sabi sa'yo, wag mong kakalimutan eh. Pa! Uy! Dahan-dahan lang pa! Wala silang ibang kamag-anak na maaaring mapagkatiwalaan o mahingan man lang ng tulong. Tapos, kain ka na pagluto ng kanin. Pahinga ka po muna. Para makaligo ka na po mamaya. Masama pa po ba rin ba pakiramdam mo? Hindi na? Okay. Si Yasmin ay walang oras para sa kanyang sarili o ni maging masaya dahil sa kanyang mga responsibilidad sa araw-araw. Hangad lamang niyang makapagtapos at makapagtrabaho upang makaipon para sa pagpapagamot ng kanyang ama. Di ba kaklase mo si Yasmin? Opo, Kamusta naman siya bilang isang kaklase? Naku po, si Yasmin po, sobrang sipag niya po, tsaka napakatalino niya po. Bukod pa po doon, alam po ng mga guro namin na kahit sobrang hirap po ng pamumuhay ni Yasmin, ginagawa niya pa rin po lahat ng makakaya niya para magpatuloy po sa pag-aaral. Nagkukwento ba siya sa mga nangyayari sa buhay niya? Ay, ma'am, hindi po. Para po kasi sa kanya, ayaw niyang makaabala ng mga tao, lalo na kaming mga kaibigan niya. Kaya kami na mismo yung nagtatanong sa kanya kung ano po yung problema niya and ano yung mga kailangan niya. Isa ba siyang mabuting kaibigan sa inyo? Kung kabutihan po yung pag-uusapan, isa po si Yasmin sa pinakamababait kong kaklase. Tsaka naalala ko po ng mga panahon na laging kailangan ko ng tulong. Lagi po siyang andyan, tsaka hindi po siya nag-hesitate na tumulong sa amin. Ganun ba? Wala siyang pinipiling kaibigan. Kahit sino nga, tinutulungan niya eh. Kahit siya mismo, walang-wala na rin. Nakakabilib na yung kabutihan niya eh. Kasi despite ng kahirapan nila, handang-handa siyang tumulong. May mga pagkakataon bang naisip mo na lang na sumuko? Kasi 'di ba, mahirap yung buhay eh. Opo, madaming beses na po. Pero pag napapagod po ako, iniisip ko rin yung mga taong kanangailangan sa akin. Kagaya po nung tatay ko, may sakit pa yon. Tapos yung mga kapatid ko, ang liliit pa. Kahit sila yung dahilan ng pagod ko, minsan pa nga po uwi ako sa bahay, tapos tambak yung hugasin pati yung labahan. Parang minsan mapapaisip ka, gusto mong sumuko pero hindi naman pwede kasi sino bang gagawa ng gawaing bahay. Pero bilang magsisink in sa akin na, ay, sila din pala yung dahilan bakit ako lumalaban. Sa totoo lang, sobrang hirap lumaban sa buhay kasi hindi mo alam kung kailan ka susuko, tapos kailan ka magpapahinga, o kaya kailan ka ulit bababangon. Pero alam ko naman na niisa sa amin, walang may gustong mangyari ganito. Pero kahit na mahirap ang buhay, alam ko namang may pinapangarap ka, 'di ba? Ano nga bang gusto mong maging paglaki mo? Gusto ko pong maging nurse. Yun po kasi yung pangarap ni Papa para sa akin. Dati po kasi siyang pulis. Kaso, syempre, di naman po natin may iwasan yung inkwentro.
Yun po yung naging dahilan. Bakit siya napilay? Yung isang paa niya po, hirap na po talaga siyang galawin. Kaya po, hindi rin po siya nakakatulong sa gawaing bahay. Bilang isang anak po ng pulis, malaki po yung respeto ko sa kanila. Malaking bagay po sa akin na makahanay sa trabaho na ginagawa nila. Parang frontliners po, ganon. Kaya pinapangarap ko po talagang maging nurse, maglingkod sa bayan. Pero sa ngayon, nagtatrabaho ka na ba? Kasi 'di ba, walang naghahanap buhay sa inyo. So, saan kayo kumukuha ng panggastos? Apo, meron po. Siyempre po, hindi pa po ako legal age, kaya po wala pa po akong regular work. Pero yung work ko po ngayon is sa palengke. Tumutulong po ako doon minsan sa mga kargador, or minsan po, matadora po ako doon sa isdaan. Tapos, minsan naman po, nagbebenta. Okay naman po yung ano po doon, sahod kasi okay naman po sa aming pamilya. 250 isang araw. Pero bago tayo magtapos, may gustong magpabigay sa'yo nito. Ay, alangaga naman pong pamasko nito. Kanino po galing? Uy, hala. Uy, hala. Hala, seryoso po ba? Hala. Hala, totoo po. Hala. Uy! Uy! Magkaiyak! Ay! Mga te! Para sa'yo yan! Deserve mo yan, be. Di ba? Sakto sa'yo. Magkano to? Hindi! Pagbayad sa'yo yan! Ano ka ba? Hala! Sige, suot mo. Uy! Sa'yo. Ma'am! May magagamit ka na. Uy! Hala, Kasha! Diba? Ay, sakto! Hala, maraming salamat po talaga sa programang to. Pati po kay Ma'am Avi. Tapos sa inyo, talagang thank you! Malaki ang pasasalamat nito sa kanyang mga kaibigan na ni minsan ay hindi pinarandam sa kanya ang agwat ng kanilang buhay. Laging handang tumulong ang mga ito para sa kanya. Hindi niya nakakitaan ng panghuhusga ang mga mata nila. Bagay na lagi niyang hinaharap sa bawat araw na dumadaan. Hindi nito alam kung ano ang gagawin kung wala ang kanyang mga kaibigan. Kung hindi mo ito pinoproblema, isa itong pribilehiyo. Marami ang mga bata na katulad ni Jasmine na kumakayod na agad sa murang edad. Kumakayod para sa murang pamumuhay. Kumakayod para sa pamilya. Kumakayod para sa pangarap. At kumakayod para sa sarili. Gaya nga ng sabi ni Jasmine, mahirap lumaban sa buhay. Mahirap ipaglaban ang buhay ng mag-isa. Kaya ang payo ni Jasmine, sumabay ka lang sa kompas ng buhay. Tayo'y magkasama, laging mayroong umaga. Kay ganda, parang sikat ng araw, may dalang liwanag sa ating pangarap. Haharapin natin
Docu.